Naman, ito naman kalachuchi. Yan oh, nagbubulak-bulak na naman sila oh. Salit-salit naman sila eh. Kaya lang gusto kong ipaulam. Wala namang mong bagkat, kabigat-bigat. Igagawa pa daw si nanay. Ito yung inted ni Manang mo nga nagbayag. Taon. Hanggang 3 taon, 4 na taon yata na hindi nagbulaklak. Ngayon, ang ganda na. Full of prayer yan na kwan. Halaman. Panalangin. Sige, panalangin, Lord. Panalangin pa rin ang number 1.